Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Presyo ng rosas tumaas 2 linggo bago ang Valentine's Day. Pagkahanap ng nawawalang Cessna plane sa Isabela nagpapatuloy. Pagtataas ng garbage fee makatutulong para sa kalinisan ng Baguio. Mural na nagsusulong ng pangangalaga ng kalikasan sa Baguio pinasinayaan. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Hindi pa rin nahanap ang Cessna 206 sa Isabela. Ilan sa mga search and rescue personnel nagkakasakit na. Narito ang update sa report. 9 na araw na ang nakalilipas mula nang mawala ang Cessna 206 sa Isabela, pero hanggang ngayon, wala pa rin ni isang bakas nito ang nakikita. Until now, ay wala pa rin talaga tayong any evidence or bagay na makapagtuturo kung nasaan man yung Cessna at yung yung 6 na lulan nito. Pagsikat ng araw hanggang takip silim, walang tigil ang ginagawang search and rescue operations na aabot sa 200 personnel at volunteers. Tutok sila ngayon sa mga aerial search, lalo na't ito ang pinakamadaling paraan para matunton ang kinaroroonan ng eroplano. Tuloy din sa pagsuyod ang iba pang volunteers sa Sierra Madre at paligid nito. Hindi na masyadong binabantayan ang Pacific Ocean, lalo na't malabo ang tsansang dito napadpad ang eroplano. Malabo yung probability na doon sa Pacific Coast o doon sa parte ng karagatan na pumunta yung nawawalang Cessna. Sapagkat nga sa unang araw pa lamang ay nagawang maring ng isang kaanak yung cellphone ng isang pasahero na lulan ng Cessna at pumapasok ito doon sa na-establish natin na 20-kilometer radius from the cell site ng Maconacon. So dagdag pa nito doon sa information na nakita ng isang farmer na nireport niya sa MDRRMO ng Divilacan, Isabela na nakita niya yung Cessna na bumalik sa ruta pabalik ng Kawayan. Bukod sa pagod, kalaban din ng mga rescuers ang lagay ng panahon. Nagkakasakit ng araw ang ilang search and rescue personnels. Sa ating mga ground forces rescuers, yung iba sa kanila may mga bumaba na dahil nga na sobrang pagod na rin at saka yung iba nagkakasakit nga. Then nagkaroon ka din po ng swapping ng personnel at the same time ay hinahatiran na rin sila ng pagkain doon sa mga established na bases nila, lalong-lalo na sa ating mga civilian rescuers. Sa ating naman po mga uniformed personnel ay hinahatiran na lamang natin sila ng pagkain kung saan yung mas malapit na makababa sila o di kaya mag-meet yung rescuers natin na uniformed personnel at saka maghahatid ng kanilang ration. Kagabi, nagpulong ang iba't ibang kinatawan ng mga search and rescue teams para pag-usapan ang estratehiyang kanilang isasagawa. Hindi titigil yung incident management o lahat ng member agencies o yung ating mga rescuers na makahanap ng indication na makapagtuturo talaga doon sa kinaroroonan ng nawawalang Cessna. Because not until such na meron tayo makuha ay hindi tayo makapag-conclude kung ano talaga yung nangyari doon sa Cessna o di kaya yung mga lulan nito ng 6 na katao. So, porsigido ang incident management team na ituloy-tuloy yung search operation hanggang meron tayong makuha na clue. Nananawagan pa rin sila sa lahat ng maaaring may impormasyon sa kinaroroonan ng Cessna 206, 5 pasahero nito at ng piloto. Umaasa naman silang buhay pa ang mga ito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Inaasahang makatutulong sa kalinisan ng Baguio ang pagtataas ng garbage fee. Kung paano alamin kay Charles Limon. Basura ang isa sa mga malalaking problema ng Barangay Burnham, Legarda. Ito'y dahil sa dagsa ng mga turista na bumibisita sa kanilang nasasakupan. Example po, yung nanggagaling sa ibang lugar po.
tinatapon na lang po nila sa isang certain na area yung basura nila. Yun ay ginagawa nila gabi. Kaya pagka umaga, nandun na yung basura. And then yung mga tourists, kung saan sila nakapark, kahit na mayroon na pong basurahan, itinalagay pa rin nila sa tabing kalsada po. Kaya naman, patuloy ang kanilang paalala sa maayos na pagtatapon ng basura. Suwestyon naman ng General Services Office ng lungsod ang pagsasaayos ng sistema ng pagkokolekta ng basura. Merong parang service provider na siya ang tagahakot, siya ang bibili ng truck nila na tagahakot, and then that would relieve us of the other functions na later on mabawasan yung gastos natin through siyempre yung mga tao magre-retire, so mabawasan ang gastos natin. Kasabay daw nito ang pagtataas ng garbage fee. Hindi na rin daw kasi sapat ang nakokolektang garbage fee para sa pagtatapon ng lungsod ng basura. We are spending something like 180 million a year. And based on the latest statement of the city treasurer, we're just collecting something barely 40 million. Sa ngayon, bawat residente ng lungsod ay gumagastos ng 20 pesos kada buwan. Mas mataas naman ang binabayaran ng mga establishmento sa lungsod. Ang nasabing pagtataas ay suportado ng pag-aaral na isinagawa noong nakarang taon tungkol sa garbage collection ng Baguio. So ngayon, merong kasing study na ginawa ng ginawa na analysis on solid waste management of Baguio. Ang sinasabi dito, ang mga tao willing silang magbayad ng something like 10 to 15 pesos for a 10 kilo waste. Yan. So, above, more than 10 kilos, mga 5 pesos per kilo in addition. So, yun ang labas ng study, but hindi pa napapasok sa council ito. I-endorso pa ang resulta ng nasabing pag-aaral sa Konseho ng Lungsod para sa pag-amyenda ng ordinansa tungkol sa collection fee. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nagbigay babala ang DOH Cordillera tungkol sa foot and mouth disease. Lumobo kasi ang datos nito Enero ngayong taon. Magbabalita Jose Robert Inventor. Lagnat, singaw, pangangati at mga pantal sa balat. Yan ang ilan sa mga sintomas ng hand, foot, and mouth disease. Kadalasan daw itong nakakahawa sa iba sa pamamagitan ng pagbahing at pag-ubo ng mga may sakit nito. Naipapasa rin ito kapag nakahawak ang isang tao ng mga bagay na kontaminado ng nasabing virus. Noon lamang Enero nakapagtala ang Cordillera ng 328 na kaso. Mountain Province ang nanguna dito sa datos na 116 na sinundan ng Benguet na may 97 na kaso. Ikinababahala naman ito ng DOH Cordillera lalo na't 6 lamang ang naitalang kaso nitong nakaraang taon. Ito ay 5-folds higher kung ikumpara natin sa parehong panahon sa nakalipas na taon. Ang apektadong edad ay nasa 5 months to 33 years old. Nakikita po natin na rason kung bakit tumaas is that yung mga naging mas lumuwag yung mga restrictions natin, may mga nagbukas na rin ang mga schools. Kasi ang nakikita din natin na isang age group na naapektuhan is mga school children. Pagpapanatili raw ng kalinisan sa katawan ang pangunahing sandata laban sa sakit. Ang paglinis sa mga high-touch areas gaya ng mga doorknobs. At siyempre alam natin na mga bata ang apektado, so hand washing sa tuwing pagpalit ng mga diaper at mainam na rin na turuan natin ang mga bata sa tamang paghugas ng kanilang mga kamay. Sa sunod-sunod na mga festival sa rehiyon, pangamba nila ang mas pagtaas pa ng mga kaso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, presyo ng rosas tumaas 2 linggo bago ang Valentine's Day. Yan at iba pang mga balita. Abangan!
Panamox Antibiotic Caplet. Ang Panamox Antibiotic Caplet ay isang bago at epektibong antibiotic para sa mga manok na available sa market ngayon. Meron itong pinakamataas na content ng amoxicillin, tylosin at paracetamol na mapabilis ang paggaling ng sakit at sugat, pisik, halak, ubo at sipon, diarrhea at lagnat ng manok. Saan mabibili ang Panamox Antibiotic Caplet? Madali lang hanapin ang Panamox Antibiotic Caplet dahil available ito sa lahat ng mga Agrivet stores sa inyong lugar. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Hindi lamang magsing-irog ang nagmamahalan ngayong Pebrero, kundi pati presyo ng rosas. Kaya ang mga mamimili, kanya-kanyang diskarte. Ating alamin ang update sa presyo ng mga bulaklak kay Charles Limon. Sumaglit na bumili ng bulaklak si Mark sa Burnham Park kanina para daw ito sa kanyang iniirog. Dahil mahal ang rosas, bouquet na binubuo ng iba't ibang mga bulaklak ang kanyang binili. Siyempre kaya pa rin ng budget. Of course, nagagawa naman ng paraan. Of course, siyempre pinag-iipunan din yan. Kahit papaano, may paramdam pa rin na kung gaano mo kamahal yung isang tao. Ayon sa mga tindera, nagsimula ang pagtaas ng presyo ng rosas sa pagpasok ng bagong taon. Ito'y dahil apektado ng amihan season ang pagpapalaki ng mga rosas. Yung klima natin malamig, hindi masyadong bubuka ang roses, naka-close sila. Wala pang paggalaw ng presyo ng iba pang klase ng bulaklak. Next week, asahan natin tataas na kasi yung ibang bulaklak gagamitin pang failer sa mga bouquet. Kasi darating din ang mga nagkukontrata ng mga roses, nag-aangkat galing sa ibang-ibang lugar. Yung iba naman roses natin dadalhin sa Manila. Sa latest price monitoring, ang rosas na XL kada bundle nagkakahalaga ng 1,200 pesos. Ang rose long nagkakahalaga ng 1,000 pesos. Ang rose medium kada bundle, 800 pesos. At ang rose short bundle naglalaro sa 400 hanggang 500 pesos. Mabibili ng 250 pesos naman ang isang dosena ng carnation. Ang Rados, 80 to 130 pesos kada dosena. Ang Alstroemeria, 50 to 60 pesos. Ang Statis at Aster naman nagkakalaga ng 80 to 130 pesos kada bundle. Para sa mga nagtitipid, ang kada piraso ng rosas nagkakalaga ng 50 pesos. Ang Sunflower naman, 30 pesos kada piraso. Ang Gerbera Daisy naglalaro sa 40 to 50 pesos at ang Stargazer nagkakalaga ng 200 to 250 pesos kada piraso. Kaya ang ilang mamimili gaya ni Yesha, pinag-iisipan pa kung bibili. Pero ngayon po kasi parang tumataas na po yung presyo. Kaya nag-aalanganin na din po ako. Kaya para kumita si Margarita, alok ang customized na bouquet. Yung kasi hindi nila kaya yung presyo, kaya kung minsan ina-adjust din namin yung roses, hindi kumpletong 1 dozen. Parang binabaw, ina-adjust lang namin. Pero meron yung talagang gusto nila, nagpapa-customize talaga sila. Asahan pa ang pagsipa ng demand at supply ng mga bulaklak habang papalapit ang Valentine's Day. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.
sa ating mga driver, especially sa highway sa probinsya, na merong mga tricycles na biglang liko na walang signal. Ipaalala po natin na meron tayong Republic Act 4136 and Section 44 nito ay sinasabing signals on starting, stopping, or turning. Mandatory po yan. Kailangan po mag-signal. Nung araw, kamay ang ginagamit na pang-signal. Ngayon, modern times, pwede na yung signal light o yung ilaw. But there is a law which mandates everyone to first signal before turning left or right. And hindi na po pwede yung sudden stop because it may cause harm or injury not only to the person of the vehicle behind you, but also to the vehicles behind the vehicle as well as those in front of the vehicle. At it prevent ng Land Transportation Code ang mga mishap o aksidente ng ganito. Ang dahilan yung sudden stop. So, tugunan natin yung law na ito. And of course, as they always say, stop, look, and listen before you turn left or right. Susunod, mural na nagsusulong ng pangangalaga ng kalikasan sa Baguio, pinasinayaan. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Inilunsad ngayong araw ang Biking Mobility Mural sa Baguio City. Isa itong paraan ng lungsod para isulong ang pangangalaga ng kalikasan. Narito ang kwento. Pangangalaga ng kalusugan at kalikasan sa pamamagitan ng pagbibisikleta. Ito ang mensaheng hatid ng 8x100 feet biking mobility mural na inilunsad ngayong araw sa kahabaan ng Ligarda Road, Baguio City. Tampok dito ang 22 siklista at kabundukan ng Kabuyaw at Santo Tomas. This will send the message that health is wealth. Mag-bike po tayo. Second, let us help reduce carbon footprints by getting involved in biking. Ang mural, ipininta ng Sinagi Group of Artists sa pangunguna ng konsehal. Ikinatuwa naman ito ng biking community ng lungsod. It feels good to be represented, and we're just one of many forms of micromobility, and we're proud to present yung majority. We really appreciate yung acknowledgement, and hopefully this could be the start of people being more open to this kind of or mode of transportation. Ang proyekto, suportado ng private and public sector. Overwhelming nga yung support na natatanggap namin, mga volunteers. In fact, kung nakita nyo kanina, may mga bata pa rito na nag-paint dito. At we're going to invite other residents na if they have any chance to drop by, para lang, gumawa lang ng isang stroke, malaking bagay na sa amin yan. May mensahe naman ang isa sa mga local artists na nagpinta para sa mga nagbabalak na mag-vandal sa mural. Kung sino man nakakarinig, they're welcome to join us actually.
At saka yung mababandalize ang isang trabaho sa isang public area, we expect that eh. So it's beyond our control, but we could encourage them to join us instead of defacing other people's artwork. Ang Biking Mobility Mural ay isa lamang sa mga mural na ipipinta dito sa designated Climate Action Wall sa Legarda Road, Baguio City. Susunod na proyekto sa nasabing Climate Action Wall, ang mural tungkol sa pagprotekta sa mga watersheds ng lungsod, na susundan naman ng mural para sa mga runners. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.